Hey Google, pwede ko bang habulin yon? Huwag kang maghabol kung iniwan ka na, tanga. Masasaktan ka lang, ulol. Kaya maraming di makamove on. Dahil iniwan na nga, maghahabol pa. Pag iniwan ka, senyales na yun na hindi ka gustong panghabang buhay. Kaya huwag kang tanga. Naku po Google, kunti lang yung tanong ko, ang dami mo namang sinabi Personalan na yan O ito na lang Google, ibahin ko na lang yung tanong ko kasi iba naman yung tinutumbok mo Baka makasagot ito na lang. Pwede ba akong sumiksik dito Google? Huwag mong ipagsiksikan ang sarili mo, bobo. Kung wala ng space para sa'yo, dumistansya ka na lang, tanga. Kung patuloy mong ipagsiksikan ang sarili mo, masasaktan ka lang sa mga makikita mo. Ay, naku po Google. Ayan ka na naman, pinipersonal mo na naman ako sa mga sagot mo niyan Parang tinatamaan ako Hindi naman yan yung tanong ko pero parang pinaparinggan mo yung mga nanonood Marami kasing tanga sa mga nanonood Iniwan